Hi guys, ako nga pala si Gino at welcome sa aking channel. Sa video ito, magpa-practice tayo at the same time, test natin tong TRINX Honor 1600 sa trail. So try din natin kung tatagal ba ang carbon frame sa matinding lubak. So tara! Lapit na tayo. Pahinga lang ng konti. Grabe naman kasi yung paakyat oh. Nakakawala ng pagod yung gantong view. Ganda. Tapos dyan, patag na naman dyan. So dire-diretso na tayo dun sa pupuntahan natin. So dito na tayo mag-i-start. Ito na yung trail na pababa. Astig to. Let's go! Dito ata. Bahala na. Dito saan nga nito? Tikya, naligaw na ako . Ang dami kaya ang daanan. Thank you. Naligaw ako. Yeah. Sarap mag-ride. Yeah. Yeah.
Nice one. So dito na ako sa dinaanan ko kanina. So doble yung nabawas na oras ng pababa kaysa dun sa pataas ko. Whew! Sarap. Check natin yung bike mamaya kung anong resulta. May warasa ng damage. So, kakauwi ko lang, no? Tapos, chinek ko yung bike. Wala naman siyang damage o bukod sa alikabok. So, thumbs up para sa carbon na TRINX.